Phishing, vishing, farming, smishing. Yan po ay iilan lamang sa pamamaraan ng isang scammer or ng isang hacker kung paano makuha yung information ng isang GCash account holder. Ngayon tunghayan natin kung paano ang ilan dito ginagawa at paano natin ito maiiwasan. Tara! Okay, yung pinakauna po na madalas na ginagamit ng isang scammer or ng isang hacker paano makuha yung information ng isang GCash user is yung tinatawag natin na smishing or popularly known as yung ginagamit na tinatawag natin na SMS masking. So yung SMS masking, it's like merong magte-text sa inyo na yung nakalagay na pangalan is GCash. Okay, so nakamask po yan. So ibig sabihin, meron talaga siyang original number and at the same time, gumagamit sila ng specific na technology or subscription plan from which nakamask po yung kanilang number. So, kahit anong pangalan po yung gusto nilang ilagay doon is po pwede po. Okay, so gagawa po tayo ng mabilisang simulation dito. So, gumagamit po ako ng isang simulator or emulator. So, yung ginamit ko po na emulator is yung BlueStacks. Okay, sa BlueStacks, ang gagawin po natin is magsa-search tayo ng GCash na app. So, ida-download natin yung GCash na app. Kailangan nakapag-install lang tayo. So, yun yung ginagawa nila. I-install lang nila yung app. Bibilisan lang po natin kasi as much as possible, hindi naman po ito tutorial, but instead, ito is pinapakita lang po natin kung ano yung mga nangyayari. I-install natin siya sa ating BlueStacks or yung tinatawag natin na emulator. Once naka-install na po yung GCash, ganito po yung mangyayari, ilalagay nyo po lahat ng permissions, i-allow nyo po siya. Once na-allow na po, is ilalagin natin yung number ng ating biktima. So kung ano po yung number ng ating biktima, ano na yun. Kaya nga, the more chances of getting victims, the more chances of winning. So yun, paano na ilalagay yung tinatawag natin na PIN or yung OTP? So yung OTP po, pwede nilang gagawin doon is it can be through social engineering. Meron pong mga instances na tumatawag sila sa number mo. Let's say for example, hello, Sir John Smith, this is Keith Rivera and I am from Globe Philippines or from GCash Philippines. Kasi hindi na nga pala yun sila tie up, diba? So I am from GCash Philippines. I would just like to inform you that your account is currently being suspended or it will be suspended next week. So, if you want assistance on this one, I am here to help you. So, ang mangyayari po is, syempre, tutulungan kayo. So, tutulungan kayo ng agent. Pero at the same time, ibibigay nyo, let's say, for example, for confirmation purposes, hihingin ko po yung inyong birth date. Okay, so ibibigay mo syempre yung birth date. Tapos, pagkatapos na maibigay mo yung birth date, then afterwards, since ano lang naman po yun, parang it's like PR lang on how you're going to speak with them. But currently, they are on their computer. Tinitingnan na po nila kung ano yung mga isasagot nyo. So once naibigay nyo na yung birth date nyo, sasabihin na meron pong magsasend sa inyo yung system namin ng OTP, pakicheck na lang po sa inyong SMS. Okay? So syempre, kayo naman na gusto nyong maiwasan yung pagkasuspindi ng account ninyo, is titingnan nyo naman sa inyong phone. So, pag nakita nyo sa phone ninyo, uy, meron ngang SMS na marireceive kayo na OTP. Siyempre, ibibigay nyo yung OTP and at the same time, ilalagay po yun ni scammer or ni hacker sa authentication code na meron si GCash na in-install niya sa kanyang emulator. So, once nailagay, since alam mo na yung PIN number, so ilalagay niya na po yung MPIN doon sa GCash account or sa GCash application. So, once nailagay niya na po, wala. Makikita na po ni scammer yung nilalaman ng inyong GCash account. Same thing lang din po yung ginagawa nila through email. Kaya nga lang, through email, ang ginagamit nila is a specific website or portal. Kung paano, ganito po yung ginagawa nila. Tingnan natin. Another way naman po is yung tinatawag natin na phishing. It can be used through emails. Okay, sa email or kahit sa SMS, pwede rin naman po yun. Pwede silang mag-embed ng link kung saan doon kayo mag-visit. At pag nakapag-visit na kayo sa website na yun, actually yung website na yun is fake. So yung website na yun is hihingi ng inyong PIN and at the same time, hihingin din po yung panibago ninyong OTP or one-time password or one-time PIN. Okay, kung ano man yung tawag doon. Okay, so yun, let's go. Halimbawa ako ay isang scammer or isang hacker or kung ano man yung tawag nyo doon or nanloloko. Okay? So ang ginagawa lang nila is hindi naman kailangan maging expert ka sa coding. Ang kailangan mo lang is maging expert ka sa panloloko or pandadaya. Okay? So ipapakita natin ano yung ginagawa nila. Ito po ay isang paraan lamang. Okay?
So, syempre, kailangan mo lang na magkaroon ng website. Syempre, dito ipapakita lang natin ano yung mga ginagawa nila. First, eto, pinapakita ko lang yung simulation sa website ko. So, kailangan meron kang specific colors na ginagamit, yung official color ng GCash. Yun po yung ilalagay natin as background ng ating website. Syempre, mag-i-import ka ng image ni GCash para sabihing official or makatotohanan. Then next, of course, papalitan natin yung background. So, yung susundin mo na kulay is yung official color ni GCash. Since nakuha ko na po yung kulay niya from Photoshop, kaya yun, nakukuha na po natin yung kanyang itsura. So, konting resize. Resize lang pagkatapos maglalagay ka ng form. So, yung mga form naman, subscription-based yan. Actually, napakadali. Ngayon nga, marami ng libre na mga forms na pwede nating gamitin. So, yan. Meron tayong current pin at saka new pin. Lilitan lang natin or re-resize natin. Tapos, pwede nating dagdagan ng panibagong form input para sa OTP. Ayan, ganyan lang naman, as easy as that. Ngayon, yung proseso kung paano siya ginagawa, hindi na natin yun itatakel. Kasi ang purpose lang po nito is para ipakita lang sa inyo na kahit sino, pwede na pong gumawa ng fake website ng GCash. And at the same time, yun po yung gagamitin nila para makapag-login sa inyong account. Yun lang. So, I hope meron kayong natutunan.